Panalo to kapamilya, kinilalang Best Festival sa katatapos lang na Pearl Awards ang Sarangani Bay Festival sa Sports, Adventure at Wellness category. Narito ang report. Naagaw ng Sarangani Bay Festival sa La Union na magka-Grand Slam na sana sa Best Festival for Sports, Adventure and Wellness category sa katatapos lang na Pearl Awards ng Association of Tourism of the Philippines. Ayon sa Regional Chair ng Tourism Council na si Michelle Solon, naging advantage ng Sarbay ang mahigit sa 70,000 nakiparty sa Sarbay at higit sa lahat ang milyon-milyong kinita ng probinsya mula sa mga dumalaw na mga turista. Despite the image of Mindanao, we were able to gather 650 athletes to compete in different sports events. Plus, we were able to have 74,000 people come in 2 days to the event of Sarangani Bay Festival. Plus, the tourism value, we received, we counted how much money was spent by tourists. Nangako naman ang lokal na gobyerno ng LAN kung saan idinadaos ang Sarbay na mas paghahandaan pa ang Sarbay Festival sa susunod na taon. So, LAN po ang host nun. So, masayang-masaya po tayo. Lalo pang pagandahin at pasayahin. Buo din ang suporta ng provincial government para sa susunod na taon. Makukuha ulit ang Grand Championship. Tiyak din kasi maghahanda ang La Union na pinakamahigpit na kalaban ng Sarangani sa category. Tayo pong nanalo at we beat the likes of La Union and other provinces. So congratulations sa probinsyang Sarangani. Yan ang sinisikap natin na ma-promote. At maganda naman ang resulta at maraming mga dumalo, maraming mga bisita tayo na nanggaling pa sa iba't ibang lugar. Ngayon pa lang naghahanda na ang Sarangani para sa susunod na Pearl Awards at isa sa magiging highlights ng Sarbay ay ang International Paragliding Competition. Iniaalay ng Sarangani ang Pearl Awards na ito sa lahat ng mga Sarangani at lahat ng libu-libong nakiisa sa Sarangani Bay Festival.